Good morning, everybody. Super maulan na morning. Tuesday dito ngayon sa Vancouver. And 6:30. Naririnig niyo ba yung ulan? 6:30 ng umaga, papunta kami sa work ngayon. So, nagdala kami ng car kasi may schedule sa garage namin na ipipaint yung mga yung mga stalls. So, kaya nagdala kami ng car ngayon. And I think good thing din na nagdala kami ng car kasi sobrang ulan. Tingnan nyo guys. Ay. Wow. Sobrang ulan. Pero mainit. It's 6 degrees sa labas. 6 degrees pero maulan. Tignan nyo ang bagsak ng ulan. Alaki. Ayan, no? Ew. Ladies and gentlemen, totoo po ang balita. Bumababa na po ang presyo ng gasolina. 172 na lang siya. The past days, napapansin namin ni Kim na yung mga presyohan ng gas, ganun na lang, mga 173, 174, and ngayon 172. Minsan 171 siya. So, sana bababa ka pa. Sobrang ulan talaga. Nasa Kingsway pala kami dumaan. I mean, every time na nagdadala naman kami ng car, sa Kingsway naman talaga kami dumadaan. And then, recently lang, parang nakahanap kami ng alternative route pag umuwi kasi mas less yung traffic. Pero sa umaga dito talaga kami dumadaan. Tapos, nauuna akong i-drop ni Kim sa work. Tapos, si Eddie, doon pinapark sa baba ng building nila, Kim. Alam mo, ang mahal na pala ng parking, 25. Yeah, nagmahal na sila. Actually, I think last week lang, no? Oo. Yeah, Paano kasi wala? si Casa, sorry yung manager ko, taka magchichika lang kami. Yung manager ko, he used to park sa somewhere dun sa may BCIT ata, I think. Napag-alamanan niya na nung time na yun, sabi niya, akala niya may glitch lang daw sa sa machine, nung nagbabayad siya for all day. What used to be $12 is now parang magkano ba yun? 19? Pero still, mura pa rin, di ba? Oo. At saka wala na silang early bird rate. Yeah. Ang mahal na. Sabi niya, nung araw lang talaga daw yun, akala niya sira yung machine nila. And I think, sa lahat daw yan ng ng parking. Yeah. Siguro para wala na masyadong mag-drive. Yeah. So, mahal na talaga yung parking sa downtown ngayon. Everything is so expensive. Even sa building namin, ganon-ganon na din yung rate. So, yeah. Hindi naman magkalayo yung buildings ni sa akin at saka kay Kim. Siguro mga 2 blocks. Pero yung 2 blocks na yun, sobrang ikli lang. Kasi super narrow naman ang mga roads dun sa Kingsway, ay sa downtown. Kaya, yun. Malapit na pala tayo, guys. Andito na tayo sa Main Street. And then, liliko na lang tayo ng mga siguro 1 beses. Central, wala kayo masyado nakikita kasi nga maulan. Yan ang Pacific Central. Welcome to downtown. Ang daming cars. Usually pag mga dami, no? Usually pag mga ganito, Tuesday or Wednesday. Oo, bumabahan. Tuesday or Wednesday, di masyado maraming cars kasi yung iba work from home or nagta-transit. But ngayon, sobrang dami ng cars. Yan. Alam nyo, may part dito sa downtown na pag sobrang
pag sobrang umuulan, bumabaha din ng sobra. Yung sa may Gastown, doon banda, But this is Stanley. sa Stanley Park din daw. May marami ng ano dito, maraming mga parts sa downtown na I think mababa lang talaga yung ano nila, yung ground nila, kaya laging bumabaha pag sobrang ulan. Anyways, magre-ready na akong bumaba. See you later. Drop na ako ni Kim. Hello, 10:30 na. Pero malakas pa rin yung ulan sa labas. Look at that. Yun pala yung ano, North Vancouver dun. Pero hindi siya nakikita kasi sobrang parang foggy. Ma-fog. Ayan, medyo maliwanag na siya. It's 2 o'clock, 2:01 ng hapon. Medyo maliwanag na. Ayan. Alright guys, 3:11 ng hapon. Medyo mainit na siya, lumabas na yung araw. Pero tingnan nyo, may rainbow doon. Nakikita nyo ba? Ayan, rainbow. Rainbow doon. Medyo makulimlim and according sa forecast, medyo uulan na naman. So, I don't know. Okay, we're done for the day. Puntahan na natin si Kim. Punta tayo dun sa car. Mag-aantay tayo dun. Okay guys, off na tayo. Pero kung nakikita niya, may konting drizzle na or pa rin. But at least, andyan ang araw. Okay, lakad muna tayo. Okay guys, nasa labas na tayo. Off na din si Kim. But guys, look at that. Ding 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 ding. Naiputan si Eddie. So I guess, swerte si Eddie. Wash today. So sana may magandang balita, may dudulot ang ipot ni Eddie ngayon. Sana may good news tayo ngayon. Sana good vibes, good energy lang. Hindi ako makapag-concentrate sa pagdadrive kasi ito lang nakikita ko. Ano ba yan? Ba't dyan pa nagpupo? So guys, yung mga pinapakita ko sa inyo kanina na mga updates, yung alas 2 at alas 3 na oras na video ko sa work, ganun kabilis mag-change ang weather dito. Pero ngayon, medyo clear naman siya. Ayan o, dito medyo clear na siya. Yan Pero, pala yung Chinatown. Tapos ngayon nasa Hastings tayo. Diba kanina sinabi namin na na iba na yung route namin pa uwi. Dito na kami dumadaan kasi wala masyadong traffic. But see, this is where the homeless people are also. That's so Yung true. video namin. Ayan o. Ayan. Kita nyo ba sila guys? Oh shit. Oh, yeah. Ayan guys, so ayan, masyadong clear siya for you guys kasi may araw pa, but yeah, ito yung situation ngayon ng East Hastings sa downtown area. Actually, ngayon wala na nga masyado kasi dati ang dami talaga dito. Pero Ayan o, winter din kasi, so yung iba siguro hindi, kasi diba a few months ago nag-ano sila, parang kinlear nila yung tent city, so maraming homeless people lang na displaced from Hastings. Kaya That's ngayon medyo konti, pero yeah, they're just parang dispersed in the city now. Totoo. So ayan pa guys. Madami dito. Siguro mawawala na lang to, or unti-unti lang mawawala doon pa forward pa ng ng Hastings, yung mga papuntang Burnaby area na. But dito papuntang downtown, marami pa talaga. So yun mga tents na yun mga pa din yun, mga homeless. True. Yeah. Meron pa dyan. Yeah. Ito. So yeah, ganun lang naman yung mga pangyayari dito.
nagpagas pala kami kanina guys, dun sa Petro Canada. 169 per 169 per liter. Ayan no, makulimlim na naman siya. That's Pero okay. may sun. Yep, that's okay. That's alright. This way. Dadaan lang tayo sa bahay kasi magka-car wash muna kami. Tatanggalin muna namin yan. So, kaya hindi muna tayo papasok sa bahay. Okay, andito ulit tayo sa ano? Car wash. Car wash. I just gotta go buy tokens. Yeah. Car wash tayo. Parang gusto ko din linisan yung pads natin. But Gusto siguro mo ba? sa labas na lang. Yung ano, yung Ano? mats? Spray? Sure, I guess. Saglit lang guys Alright, so naglilinis lang si Kim dito. Nilabas na lang din namin to guys. Kasi lilinisin namin to. Spray namin to. Kung sa harap lang kasi wala naman masyadong sumasakay sa likod namin. Kaya okay pa yung mga mats sa likod. So, yeah. Okay, pumasok tayo guys kasi masyadong malamig. Tapos, mabilis lang naman tong paglinis ni Kim ng ano. Nasa gitna ako, nasa likod ako kasi yung mats namin doon sa baba, andun, nilinisan. So, kaya dito tayo kayo. Narinig niyo ba yung pressure ng water? Ayan! Nilinisan na! Bye-bye, poop! Whoop. Okay, malinis na ang aming Eddie. Iwa-wipe na lang para hindi masyadong hindi masyadong basa. And malinis na din yung mats natin. Ibabalik na natin siya sa loob. Oh, Eddie, so fresh! Guys, ayan na. Ang gaganda ng mga ano namin. Fresh na fresh. Fresh na fresh. Kasi nga, Mga dapat electric. Hindi, Evo? Ay, yeah. EV na ka. Oo, wow! Ang gaganda! Tingin mo, dry na yan. Eee! Tingin Ayan siya, guys. Ayan yung itsura pag for electric vehicle parking. Yung sa amin din, nasa kami, electric vehicle parking, pero hindi naman electric yung car namin. But yes, ang ganda, no? Newly painted na parking. Very nice. Very nice. Ganda na niya tignan, no? Maraming mga ganito. And then dito din, mga fresh yung paint. Ha, cute! Yung iba wala pa kasi schedule eh. So yung iba hindi pa naka-schedule. Sinadya nila para yung mga car owners nakaalis. And then clear yung parking area. Our ulam today is afritada. So we're gonna make some. Second apertada. Second. Okay, so we're home. We're home now. My package na dumating, so I'm gonna open it right now. So it's just a kettle, and we really need a kettle. May box pa siya.
We just got it from Amazon. Sakto kasi, may gift card ako from work na ginamit namin. Kasi nanalo ako ng contest. So, we bought this. It should look like this. It was only $67. So, pretty good. Hope na mag-last siya for a long time. So, yeah. Ula Love ang brand niya. And it has like I don't know what this is called, where you place it. You know. Cool. So let's try it out. Kasi before we throw out our packaging, we need to try it out. What do you do? Okay, so I guess that's it. So ayan yung mga settings niya. So you can see 185, 175, 212. And then this one, that's my keep warm feature siya, and to the degree. Pretty cool. Cool stuff. Alright guys, nasa bahay na tayo and I think tatapusin na siguro namin yung vlog ngayon. Yeah. Nag-onting ehersisyo kami. Onti lang, mga 15 minutes lang. And sana masustain namin yun kasi it's good for us. Yung pampahaba ng hangin sa katawan. Yung hindi kaya hingalin agad. So, yeah, magre-ready na kami for sleep kasi work na naman bukas. And thank you so much guys for watching ulit. Please don't forget to subscribe sa mga hindi pa nagsasubscribe sa amin. Thank you. Good night.